Yes, I am. Yung confirmation po, sir, napatay na po ba itong sina Isnilon Hapilon at Omar Maute? Ruth, bagamat magandang balita ito, wala pa po kaming kumpirmasyon at makakaasa po kayo na oras meron na po tayong pinal na salita galing sa baba na kinukumpirma itong mga pangyayaring ito. Saka pa lang po natin mailalabas ang official statement. Sa kasalukuyan po, sinisikap natin ma-confirm at wala pa po tayong nakukuhang confirmation. Okay, pero several sources po have confirmed to CNN Philippines yung balitang ito. Pero sa ngayon po, any update na lang po doon sa nangyayaring operations po dyan sa ground? Unfortunately, yung sources na sinasabi nyo, hindi ko po batid kung sino itong mga ito at kung anong mga units. Pero sa atin lang po manggagaling ang opisyal na pahayag at yan po ay sinisikap nating magawa pag meron na po tayong pinal na kumpirmasyon. Ang bakbakan po ay patuloy pa rin nangyayari sa loob ng Marawi. Hindi pa po tayo tapos. Madami pa rin po tayong iniisip na mga hostages at ang kanilang safety, kaya't maingat po ang ating tropa. Pero sir, di ba po nabanggit earlier, meron tayong target sana na October 15 matapos itong Marawi crisis. Nalalapit na po ba tayo sa pagtatapos nito? Sigurado po na nalalapit na tayo dahil sinisikap po talaga ng bawat miyembro ng Armed Forces, lalo na yung mga nandyan sa Marawi, na matapos na po ito sa pinakamadaling panahon. At yan naman po ang naging pahayag natin simulat sa pulpa po nung nagsimula itong bakbakan na ito. Pero sa ngayon, hindi pa po tayo makapagbigay ng pinal na araw o takdang oras kung kailan po talaga natin masasabi na 100% na po nating nakumpleto ang ating misyon dahil madami pa po tayong naiiwang kailangang gawin. Bukod po sa inaantay natin at ina-anticipate nating maging tigil putukan, ang ating pong sinisikap na magawa ay ma-render safe, totally safe ang buong Marawi sa lahat ng mga nakakalat na mga bomba at mga patibong na iniwan ng mga rebelde dyan at mga terorista. Bukod po dyan sa nabanggit nyo yung safety doon sa mga bomba at yung mga sinasabi nyo nga ng mga patibong na naiwan dyan, also the safety of the hostages, ano pa po yung nagiging balakid? Ang balita po sa amin, 40 members of Maute are still inside. Yes, pero Ruth. Yes, Ruth. Tama yung sinabi nyo at nabanggit ko rin kanina. Ang primordial concern ng ating mga kasamahan sa baba ay makuha ng buhay at maayos ang lahat ng mga hostages na nasa kamay ng kalaban. Ang bawat minuto, ang bawat araw, ang bawat linggo, ang bawat buwan na lumipas ay naging napakahalaga dahil walang maipapalit sa buhay. Kaya nga po yan ang aming binigyan ng importansya. We will take all the time we need so that we can save whatever lives are still inside the main battle zone. Ilan po yung information nyo na natitira pang hostages? May reports din earlier from the military na pati daw po itong mga kababaihan na hostage nila ay pinipilit na nilang lumaban. Yes, there have been reports like that, Ruth. Merong mga balitang ganyan at batay sa mga salaysay na naibigay ng mga ibang mga bihag na na-rescue natin, may kumpirmasyon po yan na naganap at nagaganap. Pero sa kabuuan, itong bilang ng mga hostages ay nananatiling mataas. At tulad nga po ng sabi ni Mr. Sia, kanina, nung akong na-monitor ko siya, nasa 50 to about 100 pa ito at kinukumpirma natin ito patuloy dahil ito yung mga buhay na nais nating masagip. Okay, pero po yung earlier mentioned rin ng ating report dyan ng reporter from Marawi, may mga bagong batch and even si Alonto Adyong confirmed na may bagong batch po ng na-rescue. Kamusta po sila? That is true. There were 17 who were rescued. They're being attended to right now. Nasa maayos silang kalagayan. Pero tulad ng ginagawa naming procedure, pagka-rescue po, kapakanan nila ang ating unang iniisip at hindi yung kuhanan sila ng impormasyon. Again, sir, yung point nyo with regards to the death of Omar Maute and Isnilon Hapilon, for confirmation pa po ito, wala pa pong final confirmation. Yes, we have not received any confirmation that this is true. We are working to get that confirmation, but we cannot press our troops on the ground because they are still fighting it out with the enemy, and the fighting remains intense. Bahay sir. Oh. Jed, focus mo yung green na bahay. Yung green bahay, nandun sila.
Yung bahay na green. Yung bahay na green. Yung green na may kasunugan. Oh. A month into the battle to liberate Marawi from an attempt to take over the city for ISIS, lives lost on both the military and the ISIS-inspired Mauti group. 280 rebels killed, 69 from the government forces, while terrorists killed 26 civilians and more than 14,000 families affected and displaced. Our correspondent Camille Abadisio and her team just finished covering a story in the Lake Lanao area when a unit of soldiers by the water came under fire. We had the opportunity to go closer to the front line. We coordinated with ground troops to monitor what the residents call the lakeside town. Just to give you an idea of the location, it's southwest of Ground Zero. There was a narrow part of Lake Lanao right in front of us there, and right across the lake, the Mauti fighters were positioned. And while we were there, the snipers from the enemy side started shooting in our direction. The troops came under attack, basically. Of course, we had to take cover at the army detachment in the area, and immediately the army soldiers fought back. That firefight lasted for about an hour. As soon as the exchange of gunfire subsided and the situation calmed down, we left that area and went back to the capital. There were no reports of casualties on the government side, but there's an unverified report of a Mauti fighter killed in that gunfight. Pia. Camille, let's now talk about the story that brought you there in the first place. A composite team of the military is now closely guarding Lake Lanao as Mauti fighters try to escape the war zone using small boats. Heavily armed members of the military's 103rd Riverine Unit prepare to engage the enemy on water. The military is pressing forward to the nerve center of the terrorists holding out in Marawi, forcing the enemy to seek a way out through Lake Lanao. The Naval Task Unit says Mauti has been using the lake to escape and provide supplies for its fighters. Meron rin mga dyan, yung nag-attempt na mag-escape, especially several bangkas from the Mauti groups. Then meron rin yung gustong nag-attempt rin na mag-reprovision ng bala at saka magdagdag ng tao nila sa loob dun sa Marawi City. So majority naman sa mga report na action na natin lahat. With over 35,000 hectares of surface area covering 2 provinces, authorities say securing the lake is a challenge. That's why the military is reinforcing its water assets. The naval unit sank a boat carrying terrorists attempting to escape the battlefield. They also captured 2 other boats carrying Mauti rebels. Meron mga reports, saka may mga encounter yung ating tropa na dyan sa lake. Yun nga, pinagbabawal na namin na yung mga ordinaryong bangka kasi pag nandyan yung mga bangka, suspected na sila kagad. Kasi yun yung ginagawa, nagka-camouflaging yung ating mga kalaban. The military is clearing other coastal towns surrounding Lake Lanao to make sure enemies have no way out. Authorities say all roads going in and out of Marawi City are now heavily guarded by government forces, so terrorists are opting to use the lake. The military even has sightings of militants trying to escape by swimming. Pia. Camille, how many Mauti fighters did they capture in the encounter this morning? The military killed 3 Mauti forces and wounded 1. And what's interesting about this is that the soldiers actually treated the Mauti fighter they caught before they turned him over to the police. They say this just goes to show that they still respect and follow human rights laws despite the violence the terrorists have inflicted. Para sa 10 miyembro ng Philippine Marines na nasawi sa bakbakan sa Marawi. Habang isa-isang ipinapasok sa compound ng kabaong ng mga sundalo. Ang pangalawang Pangulo, abala sa pakikipag-usap sa mga naulila.
Isang misa ang inihandog para sa mga bagong bayani. Sa gitna nito, hindi napigilan ng mga kamag-anak at kaibigan na maging emosyonal. Lalo pang bumuhos ang emosyon nang bigyan na ng pagkakataon ng mga naulila na lapitan ng kanilang mga mahal sa buhay. Kasama rito ang pamilya ni First Lieutenant Frederick Savellano. Ang kanyang tropa ang sinasabing nakadiskubre sa milyong-milyong pisong cash at mga tseke sa isang sniper post sa Marawi. Aminado ang kanyang mga kaanak, puno sila ng panghihinayang, lalo't nakatakda na sana ikasal si Savellano sa susunod na taon sa kasintahan niyang miyembro rin ng Philippine Marines. Asan man ngayon yung kapatid ko, pinapasa Diyos ko na sana masaya ka ngayon, nasan ka. Keep on watching us, the Philippines, the Marine, the Navy, the Army. Sa kabila ng panghihinayang, ipinagmamalaki sa Savellano ng kanyang pamilya dahil sa katapangan sa Marawi. Sobrang proud sila mama with what he has done kasi this is something na gusto talaga ni Kuya to give the glory sa Marines, to have something to celebrate ng mga Marines. Ginawaran ng Military Merit Medal sina Savellano at ang siyam na iba pang kasamahan na nasawi. Tiyak na rin daw ang benepisyo ng mga naulila, kabilang ang scholarship hanggang kolehiyo para sa kanilang mga anak. Hindi rin daw pinanghihinaan ng lobang militar kahit palampas 50 na sa kanilang mga kabaro ang napatay sa Marawi. We always draw our inspiration to our fallen heroes. Their sacrifices, their bravery, courage that they have displayed in their performance of their duties as soldiers will always provide a strong resolve and inspiration to our active soldiers to continue the service, their selfless service to the nation.